guys, welcome back again to my channel, News Trend Vlog. At ang tutor ko ngayon guys ay ang paglalagay ng sound effects sa ating YouTube. Ayan, sa ating video editing, sa ating kinimaster or kahit anong video editing nyo guys. So, paano nga ba yung mga ginagawa ng mga sikat na vlogger, katulad ng iba na Alex G, maglagay ng mga sound effect na ginagamit nila guys. So, ayan. So, papasama lang ko guys. So, ayan. So, ayan guys. Paparinig ko sa inyo kung ano yung mga It runs in the blood. So, watch Pag it. ano kami, ito yung ginagawa namin play. So, ayun nga guys, narinig nyo yung mga sound effect na ginagamit ng mga vlogger, diba? Ganon. So, ngayon guys, tutor ko sa inyo kung paano ang paglalagay ng sound effect na ginagamit ng mga vlogger. Hindi lang yung sound effect na meron sa KineMaster, kundi yung sound effect na ginagamit ng mga iba't ibang vlogger, mga sikat na vlogger, pati rin mga small YouTuber din, marunong din sila. Pero sa mga hindi po marunong, ayan, panoorin niyo po ito, tapusin niyo po ito, at sana naman matutunan nga guys. So, let's start. Ayan, wait lang guys. So, panoorin natin, i-search natin ang ano ba i-search natin? I-search natin ang sound effect. Katulad nito guys, sad violin. Ayan guys. Kung napakinggan nyo na to guys, ayan. Ayan, so sigurado naman alam nyo itong sad violin na sound effect dito guys. So, ayan. So, yung sound effect. So, ayun. Pagkatapos nito guys, i-click lang natin yung share. Share. Pagkatapos ng share, i-click natin yung copy link. Copy link guys. So, pinopera natin. Punta tayo ngayon sa Google guys. Naka-makeup ang Cherry. Ayan, nakapag-makeup ngayon. Fresh. Ayun ba guys, yung makeup ko dyan. Isang gamit lang yan, isang lipstick lang na Avon. O, diba? Ganun ko lang. Pagkatapos ng shower. Ayan. So, tara guys. Continue to be continued. Lectures lang yung lectures. So, i-paste natin dito guys. Paste it. Uy, ayun na. Ayun. Paste natin. So, ayan. Ba't wala? Sorry guys. Sorry. Mag-search muna pala tayo ng MP3. MP3. Ayan. MP3. MP3. Ayan. So, ayun nga guys. So, ito. MP3. YouTube to MP3 converter. So, ayan guys. I-click lang natin yon. Ayun. So, please insert a valid video URL. Ayan guys. So, YTMP3 to. I-paste lang natin. I-paste yung ginapin natin link sa YouTube. So, ayan. Then, MP3. I-click nyo yung MP3 sa baba. Then, convert. I-click nyo yung convert. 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 Sharing lang guys. So, ayan guys. So, ang expression natin, so guys. Ayan guys, kung naririnig nyo, may sunog guys. May sunog kanina start. Siguro mga 1. Yes, grabe. Yung sa factory dyan sa malapit sa akin. So, ayan guys, to be continued. I-click lang natin ang download now. Download. Ayun, yung download sa taas na blue. Ang click natin. So, ayun guys, nag-download na siya. Ano ba yun? Ayun, sad violin MLG sound MP3 completed. Download completed. So, ayun guys. So, i-click lang natin. I-click. So, ayun siya guys. Ayun na siya. So,
Ayan guys, ganito yung mga gawin nyo guys. Kung video naman guys, ayan, paano naman mag-download ng video. Ayan guys. So, ayan guys, pwede naman nyo nang gamitin sa inyong KineMaster or any na mga editor nyo, video editor. Pumunta na lang kayo sa audio nya, then yun, sad value rin guys. So, depende kung paano nyo siya i-edit sa inyong mga videos. So, ngayon guys, another again is kung paano maglagay naman ng mga videos. Ayun, punta ulit tayo sa YouTube guys. Ganun din yung gagawin natin. May nabago lang. So, mag-search tayo ng mga subscribers. Bell icon intro. Ayan guys. So, ayan. So, pipili lang kayo. Try lang yung maganda-ganda konti. Parang feel ko ito naman. Maganda naman siya. Ito guys, parang okay naman to. Ayan, click natin to. Ayan, click lang natin. At ako'y pinagpapawisan na naman. Ayan, so ayan nga na siya guys. So, ganyan. Kung gusto nyo siyang i-add sa inyong YouTube, ayan, share. Click share. Click the copy link. And you already copied the link. And then, punta lang ulit tayo sa Google. And then, click the MP3. Ayun na, okay na. Nakapunta na tayo doon. Wala pa. Ayun, click mo yung YouTube to MP3 converter. It's a converter. And then, paste it again. There. So, may nakikita kayong sa katabi ng MP3, may MP4. So, just click the MP4, guys. MP4 is for video, I think. Pero, yun yung alam ko. Kasi na-try ko na. Ayan. So, click the convert. Ang RT. And, guys, checking video. Oh, it's checking the video. Pag MP3, guys, pag sound lang. Pero kapag MP4, may video. Ayan, bongga. So, click in download there at the upper left part. Ayan. And let's wait for the download. Where it is. Ayun guys. So, as you can see here on my notifications, subscribe and bell, I see MP4 download completed. Ayan. So, let's click. And then there. Ayun, so pwede mo na siyang i-add sa inyong YouTube. Ganun lang guys, mag-download ng mga kahit anong gusto nyong video, ganun lang. YT. Ano ba guys? So, bongga. So, ganyan lang siya guys. So, ano masasabi niyo? Ayan guys, so thank you for watching. Ayan po lahat. Kung ano may mga ganun natutunan nyo ngayon. Maraming salamat guys. Ayan guys, so maraming salamat sa inyong pagsusuporta sa aking video, na kahit medyo boring, if you are bored on my video, and maraming salamat sa mga hindi po nakakaintindi na Inglesera dyan, sa ibang mga lahi, then ngiti na lang kayo. Just like it and share to others guys, para sa ganoon naman sa lahat po tayo ay pare-pareho na magkaroon ng mga magandang videos and editing guys. Ayan, share our blessings and knowledge and skills so that everyone will do the same. And so as I always say, so guys, always take good care of yourself guys, especially sa mga nasa ibang bansa na sobrang daming kaso ng COVID, at pray lang tayo guys, huwag tayo naman ng pag-asa, kaya natin to, just pray lang tayo kay Lord, kasi everything is possible to Him and nothing is impossible. So ayan nga guys, maraming salamat. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, News Trend, and click the like and the notification bell para sa ganoon ma-notify kayo sa lahat ng mga vlogs ko. Ayan, maraming salamat at good night sa everybody, and good morning sa mga umaga, good afternoon sa mga tanghal, at good evening dito sa Pilipinas. Yeah, so thanks guys. Bye!